Bilang ng mga bahay na sinira ng bagyo sa La Union umakyat na sa 61. Higit 4,000 bahay partially damaged. Narito ang report ni Jasmine Gabriel Galban. Mula sa dingding hanggang bubong ng bahay na ito, nasira matapos tangayin ng malakas na hangin dulot ni Bagyong Maring. Hindi alam ng mga residente kung paano magsisimulang muli, lalo pat ang ilan, wala na halos uuwi ang bahay. Yung ngayon sa mga bahay, siyempre ang gawin natin dyan, i-assist namin kung totally or partially, then i-report namin sa DSWD. Sa datos ng provincial government, as of October 14, 2021, umakyat na sa 61 bahay ang totally damaged, habang 4,200 naman ang bahay na partially damaged. Posible pa raw itong madagdagan dahil tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang validation at assessment sa probinsya. Sa mga ganitong pagkakataon, nagbibigay tayo ng konting tulong lang naman, pero they can start na gumawa ng simpleng shelter sa kanila. Bukod sa shelter assistance mula sa provincial government, meron pa raw tulong na magmumula sa DSWD at maging sa national government. Mahigit sa 135,000 individual ang naapektuhan ni Bagyong Maring. Batid ng provincial government ang pangangailangan ng bawat residente. Bukas ang provincial government sa tulong na ibibigay ng pribadong individual at iba't ibang NGOs. Pero kung manggagaling sila sa labas ng probinsya, kailangan magpakita sila sa border ng negatibong RT-PCR test result. Puspusan din ang retrieval operations ng otoridad. Aabot na sa 6 ang nawawala at isang kumpirmadong patay base sa datos ng otoridad as of October 14, 2021, 6 p.m. Tuloy-tuloy din ang pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong pamilya. Kabuuang 18,852 food packs nang naipamahagi. Tuloy-tuloy hanggang gabi, actually ginagabi tayo hanggang kaya ng ating mga distribution team, binibigay natin at hanggang po pwede nating maibigay yung tulong sa ating mga kababayan. Yung binibigay natin na food packs, good for 3 days ito. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.